guys, ha. Di ka na may press market. Manamig pamalit, ha? Takilid. Kilid gyapon. Pauli na mi. Aw di mo nga ni gud gyapon porma ha. Ning tanaw niya. Kung sa ikuan mo ra gyapon siya. May agi sa Cornets Jeddah guys. Ito yung daanan sa Cornets papunta sa aming accommodation. Yun oh. Tingnan mo yung Jeddah guys. Jeddah Cornets. Tutok mo sa mga building. View dito sa mga kahoy kay wala naman sila kita kahoy din na mga kahoy daghan din. Buong na ni silang building. Flipping on the beat, panty droppers leave. Hotel guys oh. Hotel sa Jeddah Cornets. Yun oh. Ganda ng mga gardens nila. Gardens in the house. Gasas. Tingnan mo guys, ibon na estatwa, malaki. Ganda building mo. Alamodi. Ito, International Jeddah. Ano kaya yan? Hindi natin alam yan. Fish Market. Uy, McDonald gumabay. Hindi, labyag kalit kaya bisig magkapiray tas McDonald. Lahalat. Bisig mo magkakantas McDonald ba? Uy, baba ta kanay pulis. Lah, ano kaya oh? Ini takuban ba? Wala abri, nabili na siguro giabi niya. Wala na building sana building ngayon. Tingnan mo yung building guys. Anong klaseng building to? Para magbalay-balay. Parang hagdan eh. Huh? Parang hagdan. Guys, parang hagdan. Sama ni. Apa to kaldero nga tulok ka kaldero da ano eh. Nga gikan pa to sa Pilipinas, dihatag ni Marcos ba? Caldero? Pa ni Marcos. Cornets. Jeddah. Going to Obhor. Dito ni Obhor no? Dito ni sa Obhor mga guys. Red Sea Rayon Obhor. Bago karon pa mo kaagi yan eh. Bago na ilang open. Yan sa niya. Ayan, ganda-ganda nila oh. No. Overpass nila oh. Overpass nila. Kukuha ko si Jenjayo, tingnan to yung ito ba na video. Dugtong na ako. Ito ang daanan sa Jeddah. Picture mo gahapon sa to ang yang daw nga na igahom sa ano lubira ibutang sa naw. Kaldero roy baka na ikan pala sa Pilipinas. Aman. Kana ang tulok ka bok, kaupat. Caldero na. Murag kaol ba? Murag kaong ba kaong? Ito daw galing daw tong Pilipinas pa oh. Apat Ikan na na Pinas dihatag na ni Marcos. ano Pinas na kana? Oo, kana ikan Pinas. Sa Marcos time man apat na flower base. Galing daw to sa Pinas kay Marcos bigay sa Saudi. Oo, Bigay nila sa Saudi. Parang flower pot. Galing para Pinas yan, regalo yan ng Marcos. Parang flower pot yun. Sapot barko, ulo barko. Yun oh, may barko din oh. Hugis barko yung building oh. Ni Marcos, di regalo to. Tingnan mo oh, hugis barko. Dito pag Pinas. Hugis barko na building.
barko no para sa to hotel to. Ambot ka sa Russia. Sa Tauban. Cornets. Mau man nga tong ginganihan kin. No, Tubig na, planta tubig. Vlog ko sa duman, vlogger. nga legacy the house. What's up ni? What's up guys? Welcome to my What's up vlog. Welcome to my guys. Para nakita. Dr. Samir Alis. Ano ba cara Yung dating unang punta natin, hindi ko to nakunan eh. Ah? Yung unang punta natin, hindi ko to nakunan. Si Janjan gini, nagsugod ang vlog si Janjan. Si Janjan lang, nagsugod ang vlog niya dito sa video. Nakakita ka si Janjan. Oy. Sa una pong Saudi. sa una to nga ang sa una to nga mga video niya. Yung i-vlog niya. Uuwi na kami. Pauwi na kami! Pauwi na kami. Galing kami sa first market lagi. Ay, takay siya camper. Huwag na may tawagan ba? Ay, nag-camper niya kung sila balik. Pauwi na kami. City Center, Kusi. Ito yung binag ko nung nakaraan. Nung ilang linggo na yun. Matindahan ng Gucci at saka Prada. Ano ba? Malapit ako. Malapit na ako. Yan. Ano ko TV oh, Roy? Oo. Ako TV ba ka na? TV pala to. TV na ako. Laki ah. Isang building na TV. Flipping on the beat. Ayan, walang traffic dito kasi Friday! Linis ng daan. Ano sa diya no? Pati ya, to agil na to. Tuloy ka to dito, katong ingagi partihan ba? Oo. Mao ni katong naras gilid, yo dira si highway. Dito ba? Itong Neymar kang Saudi ah. Una na to. Sold ba ka dito? Latal lalal ba? Grabe na ba itong pakal no? Naghanag tao na to. Ang ganda ng daan, sarap patakbuhan kasi Plastic eh. konti lang yung sasakyan. Maliwanag ang daan. Sarap magpatakbo ng sasakyan. Yan guys. Cara to rin dengan aeroplano mo. Hmm? Tower. Ha? Init ang cellphone ko ah. Uminit ah. Mainit kasi. Mainit kasi sa Saudi. Yan, dito na naman kami. Kuha naman ng malunggay. Mga kamunggay, sikat time. Patay ka dyan, mapagalitan ka ng Pinoy dyan. Apili ko Roy ha, dagan na Roy.
Balian na yung sa kapunuan. What's up, man? Mga malunggay. Oh. Ano? Tungsa. What's up, guys? Please support my Impubs TV. Ano? Ano ba? Ano? Yan. Ano? Yung Facebook niya, Chris Off. Hintay mo na ha, kasi doon sa simpare. Buti sa inyo, driver na kuan ba no, mabaliktad ba no? Hintay ko doon sa simpare. Yan, maraming malunggay. Second time, kawat kamunggay. Oh yeah. Guys, ang layo pa namin ng kukuha ng malunggay. Kailangan pa namin gagamit ng sasakyan bago kami makakuha ng malunggay. Ang layo-layo po. Para lang makuha namin to. What's up, my YouTube channel? Chris Off. Kawat kamunggay. Second time. Chris Off channel Oh, yeah. and Impubs channel. Please support my channel, guys. Thank you. Thank you. Bye-bye. Uwi na kami. Pauwi na ako. Pauwi na kami. Pauwi na ako. I gave you my heart.